Sa ating tampok na balita ngayong araw, umiiyak at labis na nasasaktan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang isang nakakabulat na paglaglag mula kay Morales. Ayon sa mga ulat, ang dating opisyal na si Morales ay nagbigay ng matitinding bayag at ebidensya na naglalantad sa umunoy mga katiwalian at o anomalya ng kasalukuyang administrasyon. Ang mga kasasyon na ito ay nagdulot ng malaking dagok hindi lamang kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. kundi pati na rin sa unang gina na si Lisa Marcos. Ayon sa mga eksperto, tila wala ng araw-lusot ang mag-asawa sa mga seryosong paratang na ito patuloy ang imbisikasyon sa mga alik laban kina Marcos at unang gidang Diza Ang mga mamamayan at ilang sektor ng lipunan ay naghihintay ng karagdagang detalya at aksyon mula sa mga sa Samantala na nanatiling alerto at buo ang suporta ng ilang loyalista sa pamilya Marcos sa kabila ng mga kontrobersiyang hinaharap ng kanilang mga lider. Well, itong hang balitang ating pagkatutukan Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at hitang hit notification para sa patuloy na pagtutok sa mga suliyap ng bagong balita sa tunay na boses sa masa. Naratibo nila pareho. Ganon din si Subiri, si Escudero, na pinapalabas nila, again, You know, ang atake nila ay to destroy the credibility ni Jonathan Morales. Pero kahit anong destroy nila, kahit anong ginawa nilang pinagtulong-tulungan nila, mga kababayan, ay lumitaw na si Marcos Jr. ay talagang bangag na bangag. At hindi na mabubura sa sinado, mabubura sa isipan ng taong bayan, sa netizen, sa inyo, na si... Marcos Jr. ay pilit na pinagtatakpan ng bangag na kanyang mga kasamahan katulad ng bangag na si Jingoy, bangag na si Escudero, bangag na si Tolentino, bangag na si Subiri, lahat ng bangag nandoon. Okay? And Senator Bato, naridimo mo ang sarili mo for this third hearing dahil ikaw ay hindi nagpa supil, nagpalupig sa mga ginayupak o mga jotang ah, jenemes. O, oh, di ba? Gigil, nagigil sila. At ang sinasabi ni Escudero, gusto niya ako ipatawag, edi eh, patawag niya ako. Willing naman ako ng pumunta dito sa loob ng aking ano, studio. <laughs> di ba? O, oh, di ba? Pero, ano ang na-miss na point doon? Dahil pilit na hinaharang, nung una, akala ko hindi pa ipiplay play yung video eh. Okay? Pilit na hinaharang. Napansin nyo ba yung video na si Lisa, okay? Yung binabanggit ang Lisa at Kumar na sumisenyas doon sa last part. Sino nakapansin nun? Tapos yung sagot nitong si Pico, yung Eric Santiago, yun ay katang-isip lang daw niya yun. Kaya siya tumawag. Actually, dapat na-contempt siya eh, Senator Bato. I don't know kung bakit hindi mo siya na-contempt. Maybe you are exhausted dahil ikaw mismo ay ginang-up ka. 'Di ba? Imagine mo yung kasino ngalingan na ipinakita ang video doon, ang CCTV. Malinaw po sa buong Pilipino kahit ano pang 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 genocide, pang drobo, pang lahat ng pang kaletsihan nitong mga senador na nabanggit na walang ginawa kung deharangin ng harangin ang pananalita ni Morales kasi si Escudero may picture kasama si Kumar. Iskodero, ano ang negosyo with Kumar na may kasong pagtsuktsak, paggagahasa, pagkikit, paggugurgor, -pang lahat, extortion, bribery. Ano? May negosyo ka ba kay Kumar? Kesong bukbok. Mm. May negosyo ka ba kay Kumar? Patunay na umamin ang dalawang, si Romy at si Picoy na yes, nag-usap sila, hindi kayo kindergarten. Hindi kayo fetus para magpaniwala sa mga ugok na mga yon. huling huli na eh. Hindi ko nga alam sabi ko nga bakit hindi pa kinontempt ni Senator Bato. Nung una, hindi daw niya alam yung nasa cellphone na si Picoy o si Eric Santiago, hindi daw niya alam na nakikinig si Morales. Okay? Yung kausap niya yung si Romy, nakagreen. Tapos later on, Tinatanong siya ni Senator Bato, oh, ang sabi naman niya ay sino katang isip niya lang yan, sinusubukan lang niya kasi gusto niyang pumunta sa Senado. Gusto niyang mapunta. Obviously, na pinagluloko tayo. Pero again, hindi naman tayo maluloko. So, mal actually, somehow nakakaawa itong taong ito kasi baka pakagurgurin pa, to ni Marcos Jr. Maintindihan mo itong mga taong ito kasi binanggit niya si Kumar si James Kumar at si Lisa Marcos. Pero ano ang failure ng Senado? At again, naiintindihan ko si Senator Bato kasi ginagang up din siya ng kapwa niya, Senor. Senator Bato, pinatunayan mo ngayong araw na to na ikaw ay may paninindigan at hindi ka nagpatinag sa mga bully na mga sindikatong maaring kasabwat ni Kumar na may record ng pang kidnap, pang extort, lahat nandiyan nang lumabas na ang artikel. Kasama ni Lisa, kasama ni Marcos Jr., di ba? Punta kayo sa Buljaka na Facebook, manoodon yung mga picture nila. Kasama ni Escudero, kasama ni Jinggoy Estrada. Bakit hindi nila never ever na nag uh, ang tawag dito, nag cross exam? Si Jingoy Estrada, itong mga ginayupak, bakit nila hindi kinross exam? You know what? Ito mga hinayupak na to, wala dapat dyan sa pwesto nila. Hindi nila inisip ang safety ni Morales ng tao, ng Pilipino. Why? Mga kababayan, binanggit inamin ng dalawang hunghang na yes, sila ang nasa video. Inamin na, tatang isip lang daw kasi ganito ganon. Na Uh, gusto niya lang subukan, gusto niya mapunta sa Senate, is a bull. Pangbangag. Pero, okay, itong mga senador, makinig kayo dahil nakikinig. Wala kayong karapatan lumamo ng pera ng bayan. Wala kayong karapatan lunukin ang sweldo, ang pera ng bayan. Ipalamon sa pamilya nyo, ipang shopping ng mga jowa nyo. Ha? Lalo ka na iskodero pang shopping ng jowa mo. Wala kang karapatan dahil you miss the point ng video. Ang sinabi niya, patatahimikin si Morales. Wala kayong pakialam, sabi, patatahimikin siya, gugurgurin. Ang sabi, pwedeng masagasaan. Pwedeng kunyari atakin sa puso. Wala kayong habag dahil maari kayo ay kasabwat ni James Kumar, ni Lisa Marcos, ni Marcos Bangag. Yan ang napatunayan sa Senado, hindi napahiya si Morales kundi tayo. Wala mga kababayan, makinig kayong lahat. Men and women in uniform. Ang isang Pilipino na nagpresent ng CCTV na dahil gogor-gore ni Lisa Marcos at ni Kumar kapag hindi nagpaaayos ni isa Maliban kay Senator Bato dahil dinang-up siya. Hindi na siya nakapag-focus dahil sa daming nag-gang up sa kanila para ni Morales. Walang nagbigay ng safety and security to ensure Morales, Morales is a taxpayer, Pilipino siya. Ang pwedeng gumurbo sa kanya Indiano. At hindi Pilipino. Maari siyang gorgorin, pero dahil bumagsak kayo, dahil kayo maaring bayad kasabwat sa ni Kumar, dahil kayo ay may mga letrato, ayaw niyong ituloy ang susunod na Senate hearing, natatakot ka, Escudero, Estrada, na lumabas kang VOVO, kaya naman nasupalpal ka ni Morales. Sabi mo, Kralibad, ang daming kaso. Ano sabi ni Morales sa'yo? Eh, ikaw nga, you know, your honor. <laughs> convicted! Anong sabi mo? Huwag namin papa pakialaman ang kaso mo? Huwag pakialaman ni Morales ang kaso mo? Jutang Genemes! Nasa serbisyo ka nung kinasuhan kang plunder at bribery and you are convicted. Ah, sabi mo, hindi makailang ba tao bayan, pera ng taong bayan na ang involved. Pinagsasabi nyo. Ha? Yung mga pinagsasalta doon, panagsasaltaan, yung sumira, yung kakdak, na arte-arte na kesyo may, you know, may mga sakit-sakit, hindi -sakit, pa kayo singili ng langit. Pinagbibigyan yung magsalita, ikaw, jinggoy, jonggoy, sabi ng taong bayan, nagduro-duro ka, tama bang manduro ka? Wala kang karapatang manduro ng Pilipinong nagpapasweldo sa iyo. Ako ngayon manduduro sa iyo. Ayun, ka. 'Di ba? Yeah, pina-expand part na 'yon sa record. Walang burahan, sabi ni Third Archivist. Exactly, pina-expand niya, pinatanggal, pina-remove. Yung sinabi, kita mo kung gano'n kayo kapikod? kahit remove nyo yan, bleh, kayo, sarap nyo masarin. Ugh! Ang gigigil ako palang ga. Kahit remove mo, Jingo, hindi mo ma-re-remove yan. Sa puso, sa isip, sa social media, naggalat na kapopost ko pa nga lang. Ito, pakita natin. Okay? Yung mga hindi pa nakapanood, ha? Yung mga na-late. Na -late. Na -late. Oh, Naka-attend. Ito, Jingo, oh. Sikat ka na. May nagagaling naman ng mga palangga na sa TikTok. Ang bilis. Ay, sorry. Ulitan inuusugahan, eh, ako may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador, no, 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 eh, no, po. naman po. Alam mo, Ay, uh, alam mo, ah, okay. alam oh, mo, alam mo, alam mo, alam mo, alam mo, alam please, alam mo, alam mo, alam mo, alam mo, alam mo, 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 Wag pa kalaman yung kaso niya, yung kaso mo. So, one-sided. Pag sinador ka, hindi pwedeng pakialaman ang pagnanakaw mo, ang pagbabribe mo. Kapag ordinaryong PIDEA agent, pwede mong duro duruin. Pilipino, you decide. Pero nabutata ka ni Morales, convicted ka. Ngayon, maghanap ka naman na makakausap para awatin ang social media? Dahil nagbabiral ka? Magbabiral ka talaga? At hindi makakalimutan ng taong bayan, ikaw Daryl Yap. O, nadamay ka na. Ito, sinuportahan mo. Well, nabudot. Ako din naman. Sinuportahan natin para si Kuting. Okay. I'm just kidding direct. Alam mo yun. <laughs> Pero nakakaloka, mga kababayan, okay, na ipakita ni Jingoy na siya ay above the law. Na ipakita ni Jinggoy ang mga nakaraang record ng plunder ng tatay niya, ng pamilya niya, na ipakita niya muli na totoo lahat. Nung una, you know, sabi ko, let's, you know, although, uh, wala akong sinabi sa kanya during the campaign kasi unity me, eh. Di ba? I did not say anything sa iyo. Di kita binash. Pero ang katotohanan, ang asal mo, na kung walang nakatingin, ay gogorgor ka ng tao. Yan ang inasal mo. Kulang na lang, lunokin mo si Morales. Kulang na lang, juntokin mo si Bato. Senator Bato, hindi mo ba naramdaman yon? Gigil din sila sa'yo. Kasi gusto nila wala ng next hearing. Kasi ayaw nilang papuntahin si Kumara, si Ochoa. Si Ochoa nagkubid-kubidan. Dalawang beses na. Si Kumar, hindi yata napadalhan. Hindi nyo ba napadalan? Sabi ni Bato, padadalhan. So, ito, mga kababayan, ipinakita nila na ang intensyon ng mga senador na yon si Bukbukin, si Sobiri, na jokling daw, ayaw ko, may <laughs> nagchika lang. She always <laughs> chismis. Hmm. Wala naman masamang jokling ka. Hello. I love jokling. So ngayon, mga palangga, na ipakita nila kung gaano nila lapastanganin ang resource person at lapastanganin si Bato. Senator Bato, in overpower kanila and I'm so happy for you. You stand tall. Even you're not tall. No, just kidding. <laughs> Pero you know, kailangan natin i-balance. I am alam mo well. What is uh, what is the ano sabi ni Senator Bato, nga ako sa na, What is the English? Ano yan? sa ni term niya? Uh, what is the English of parang hindi niya maisip yung prerogative niya? Tama. Sa, sa dulo, dahil gusto ayaw ng ituloy ni Escudero, ni ano, ni nila. Okay? Ang sabi ni, ano, ni uh, Mata, uh, ko sa five hours, that's so tiring. Ako nga, nakatulog na ako ng bonggam-bongga. Eh, prerogative niya yon Kaya nga, di ba sabi ko sa inyo, dapat sabi ko yung Senator Bato, Senator Bato, you are the most powerful in that committee because you are the chairman and we salute you today. Alam mo, inaabangan talaga kita, Senator Bato. Sabi ko, eto, pag bumigay to, pag tumingin to, akin to, <laughs> di ba? Pag, ito, pag bumigay to, talo to. Pero hindi siya bumigay. May 20 ang susunod. May? Yeah. Not April. Lagpas na April, di ba? May 20. So ngayon, mga palangga, ano yung mga points doon? Ano kayo dyan? Mag-comment kayo. Yung pinakapunto na hindi nila in-insure ang safety and security at proteksyon ni Morales dahil doon sa video na yon pinag-uusapan na pwede siyang patay, uh, gorgorin, pwede siyang lasunin, di ba? Kasi pwede may atakin doon sa puso. Although hindi binanggit ang exact na word na uh, lasun, pero alam nga naman, matitegi ka na lang na ganun-ganun na lang. At by the way, yung nakarating sa akin balita, sabi ko allegedly, na baka uh, i-arrest si Morales. Okay? So may mga nag-message sa akin na may plano si Marcos Jr. na apaaresto sa NBI. Okay? Ano, I, I don't know kung anong mga kaso-kaso. Pero may nagsabi sa akin na naka-ready, naka-alert ang kanyang mga abogado na tutulong sa kanya. Kung ito ba ay legal na arrest. See that? Bakit ipapaaresto? Bakit may ganun planong ipapaaresto si Morales kung walang weight ang kanyang testimonya na siya ay nagperma ng uh, uh, pre-op and authority to operate. Ang ginawa ni Escudero, yung sa pinakadulo, okay, na sa huli, na inisis pa rin, na hindi available ang dokumento na yan at kung hindi na nabigyan ng control number yan, dapat eh, ibig sabihin, di ba? Yung makata, ay eh, makatang bukbukin. Ibig sabihin, sabi niya ng ganun, ay hindi, nakapa, hindi nakarecord sa BDEA. Adi, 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 o, ba? Diba? Okay? Pababa na kasi ang amats ko. Kanina, ang taas ng amats. So, nakatulog na ako. Okay? Pero hindi ko palalagpasin to, mga palangga. Ngayon, pilit yung ini-intimidate, harassment. Nakakahiya kayo sa taong bayan pero kasi wala naman kayong hiya. Dapat na maari. Hindi ko sinasabi ng 100%. Maari kayo ay nakipagnegosyo kay James Kumar sa mga extortion, bribery, tsuktsakan, bugawan at chuchuchuchu, bugalu. Kaya kayo pinipigilan na ipatawag ni Senator Bato si Kumar. Diba? So, Biri, tanungin kita. Kasi, balita ko. Balita ko lang naman. Hmm nasa UN ang pangalan mo. Iskudero. Oh, marami kayo eh. Nakasabwat di umano ni Kumar. Kongreso, Senado, si Lisa. Balita ako ang mga pangalan nyo nasa UN. Balita ako di umano, mga palangga. Okay? Nakareport kayo kasi kasabwat kayo ni Lisa, ni Chua. Di umano. Kaya ba kayo takot na takot? na expose si Kumar o pa-present si Kumar. Di umano, mga jutang jenemes, halos lahat kayo sangkot. O. Oh. Ano? Yeah, kidnapping. Sunod natin yung iyak ng mga bata. May 20? Anong date ngayon? May 13? Ah, rarampa ako eh. Rarampa ako sa, ano, sa EDSA. <laughs> okay. Mga palangga. Ha? Kaya kayo takot, so sa sumagot ka. Gusto nyo ayaw ipatawag si Kumar, baka what? Antayin nyo lang sa tamang panahon. Antayin nyo lahat. Mga kababayan, takot to no, mga to. Kasi sila ay di umano, sangkot. Extortion, bribery, lahat ng mga sindikato, pati si Lisa. Si Lisa siguradong sangkot sa kidnapping. Baka sangkot din to mga to sangkot. Kaya wala na tayong gobyerno. Pulburon. Bakit atake ng atake si Morales? Tama si Morales, convicted. Nung pinapaliwanag ni Morales, yung sinasabi pinagbintangan siya, na, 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 sinasabi ni, not pinagbintangan, statement ng Kakdak. Okay, mahaba yung testimonya, doon ako nakatulog banda. Na sinasabi ni Kakdak na may kaso, may kinasuhan ng Pideya tapos binawi ni Morales yung uh, statement ng ng government I think that's from the PDEA doon sa akusado na yon. Okay? Na sinasabi ni Morales na tinaniman lang yung akusado na yon at nangyayari yan. Gawain niyo yan ng mga tiwali sa PDEA. Magtatanim kayo ng kaso para i-extort nyo ng pera o kung ano man katulad ng ginagawa ni Kumar based dun sa article. Kaya atong si Morales, kung pinagpatuloy nyo lang siya mag-statement, sana sir, magpa-interview ka uli sa akin. Okay? Ah, an ang sabi ni, ni, ni Morales, kung tama ang pagkantanda ko, okay? Under duress. Ibig sabihin, hihawak siya sa liig ng gobyerno. Hindi siya maka pero hindi niya na-explain. I will ask that, ano, itatanong ko sa kanya yan. Nung ang angas-angas ni, ni, Jingoy kay Morales, pero tiklop ka kay Picoy na nagkatang isip, hindi mo kinross exam. So, your intention is strada, plunderer, briberer, tama ba yung word ko? <laughs> Convicted. Okay? Mga palangga, meron siyang intensyon at maari siya ay kasabwat talaga ni Lisa Tanas na mastermind sa kidnapping, bribery at lahat, extortion. Bakit dito sa sinabi, ang pinaka-importante na sinabi doon sa CTV, na una sinabi nila ito ay AI na naman, fake. inamin mismo nung dalawang hunghang. Sinabi mismo ni Pukoy, na, pa, na go -go rin yan or sasagasaan o sakit sa puso kasi hindi na lang ang pagbangbang, barel. Walang sinabi, walang sinabi yung mga senador. Ibig sabihin, si Morales ay larawan ay representasyon ng 120 million Filipinos na kapag gayo, tayo ay maupo doon, yun din ang gagawin sa inyo. I-intimidate kayo, sisirain, sisirain, pero nasuplak nga si Jingoy dahil hindi naman convicted si Morales, siya ang convicted. Dahil sa inis niya, duduro siya at sabi niya, huwag pakikialaman yung kaso niya. You don't deserve to be there. Pero makapal ang mukha niyo, walang kasing kapal, kasing kapal ng balat ng elepante. Kung may mas kapal pa sa balat ng elepante, ganun ang mga pagmumukha niyo. Walang follow-up question. Yes, sabi ni Julieta. Walang cross-exam. Ano ibig sabihin yan? They're there, Escudero. Lahat na yon maliban kay Senator Bato, si uh, Senator Bongo, yung alitagtag yung inano niya, at saka may mga nakawala daw. I'll we'll talk about that later. Okay? Wala silang pakialam sa safety and security ninyong mga Pilipino. Again, dahil sa nga si Morales ay inyong representasyon doon. Representative ninyo siya. Binuli siya, but he stand tall. Nakita natin since day one na in ko siya, meron lang doon na hindi naalala ni Mr. Morales na sinagot niya, bakit dito, bakit dito niya pinlay? Bakit? Ako na sasagot, nakalimutan mo to, Mr. Morales, nakalimutan mo to, si alam ko ginagang up ka. Kasi, hindi ka naman nila sinabi na. The reason why, di ba, na inilabas mo yon, kaya eh, naka-apekto din, you know? pero eh, anyway, sige, may follow-up naman tayo. Kaya nilabas mo yon kung tama ang pagkaalala ko, ipinreempt mo kasi baka pwede kang gurgurin. Kasi nga sinabi nga doon sa video nung dalawa ni Pikoy, ni Pikoy Koy, na katang isip lang, Uy Pikoy, pero naintindihan kita eh. Baka patayin ka, ni, baka gurgurin ka ni Lisa at ni Marcos. Naintindihan ko kayo eh. Somehow nakikita ko itong mga taong ito magkakaibigan. ito si Morales, si Picoy, atong si Romy, nakikita mo, welcome sa bahay niya, magkakaibigan ito. It just so happened. Ang matapang lang sa kanila na nagsabi ng katotohanan, etong si Morales. Pero itong dalawang takot. Yung isa, taga DOJ. Si Romy, di ba? Tama ba yung Romy? Active pa sa DOJ? Eh baka gurgurin ni eh, Remulya. Maari nga si Remulya ang nag-utos dyan para pasinungalingan at huwag pangalanan si Lam si Lisa Arateta Marcos at si James Kumar at sasabihin na lang, inutusan na katang isip. Kahit grade 1, hindi niyo maluloko. Kahit magingay kayo sa Senado, magsiga-sigaan kayo, mag magbidabidahan kayo dyan, taong bayan ang maghuhusga. Taong bayan ang sisintensya sa inyo na kayo ay VO, VO, VA, ngag, vangag. Mana kayo sa amo nyo. Okay? Yung serapyo. Oh. Kung kayo ay, alam ko na matalino kayo palangga, kung si Morales, ito na lang, kung si Morales ay nag-invento, which is yun ang gustong palabasin ni Jingoy, how come, nung sinabi niya, may sisit, nung nakaraang hearing, may sisit, po, pumunta si Picoy, pumunta si Ganyan. Nung sinabi niya, pag next hearing, boom, meron, actually, dito sa ating channel. Kung siya ay nagkatang-isip. Okay? Itong si 'Di diba, na, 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 ano to, ang dami ang haba ng pinagsasabi niya. Okay? Hindi rin pinasagot masyado si kung si ano doon si Mr. Morales. So yung si Rapio yun, no nasasalta, oo, totoong pinatawag. So totoong sinasabi ni Morales na pinatawag siya to stop the yung itong not only actually narinig ko not only yung pagre-raid sa kay Marcos Jr. pero may mga iba pang mga operation or in general kasama itong ah uh, pag dapat kay Marcos Jr. So kung magkatang isip ka, bakit nagdo-corroborate ang mga pangyayari o ang mga statement ni Morales? 'Di ba? Bakit? Kasi nasa kanya ang katotohanan. Nasa mga senador maliban kay Bato na tumayo doon ang katotohanan at nanindigan siya. Okay? Paulit-ulit na binabasa ni, ni, ni Jingo yung kaso ni Hi Morales. Irrelevant nga eh. Senator Bato, e eh, pulis ka, di ba? O, nabilanggit kita pala yung tungkol sa ano, sa, I'm trying, no, Five hours yun. Trying to remember, mag-comment kayo dyan kung anong gusto niyo. Yung tungkol sa confidential informant na sinabi yung anak-anakan. <laughs> napanood kay Marley, O may nagsabi pa sa kanya. Alam kasi itong itong informa itong confidential informant ko din eh. Gusto nang na ano eh, gigil din. Na. Alam mo ikaw confidential informant, message ako ng message sa Sabi ko ipa-jongga mo na dito sa channel ko yung itinatago mong picture eh at saka video eh. Hmm. <laughs> ikaw Kau kasi kasalanan mo to. Okay. Ngayon, da, Okay. Yung pag-aakusa ni Jinggoy na congenital liar, kinaka si Morales, kinakausap mo yung sarili mo, Jinggoy. Alam mo, sayang nga yung ano ko, effort ko, magsigaw-sigaw ako dito. Eh. Pero napatunayan mo na you are nothing but a tungaw. Yun tungaw? Kayo, Escudero, para kay mga tungaw. Alam mo yung mabahong parang insekto na kasingliit. Okay? May ano pa, may chocolate pa yung ko Sorry. Kain <laughs> kasi ako ng cholet. Okay? Kasing liit yung kayo, mga senador, kasi, kasing baho nyo yung tungaw na eh, gumaganod-ganon, yun kayo. Kayo ang congenital liar. Bakit kaya mag, hindi kayo magpaliwanan? Bakit kasama nyo sa picture si James Kumar? Kasabot ba kayo sa extortion, bribery, and kidnapping na ginawa ni Kumar nung panahon pa ni Erap Estrada? na kasabwat ang NBI? Ginudyugaw ang mga minor edad kasama yung certain charis? ng bibiktima ng mga mayayaman? Pag binitbit na ni certain charis, ang mga minor na kasabwat din ng mga, ng mga taga NBI at ni Kumar, pagpasok sa hotel, mga ilang minuto, kakatok ang NBI, si Kumar, Uy, mga kasabot nga sa NBA, yung John Hera na namatay na. Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas!